Mga kadods, dito tayo sa atin wheeler mga kadods. Dito na naman tayo. Ito may problema nito, ayaw maghigop ng diesel. Yan, chinik ko na lahat, pati yung lagayan nito. Yan, pinanano ko na. Chinik ko lahat ng mga hose doon sa ilalim. O tayo, ito na nangyari kadods. Ayan ito ay nakuha namin sa loob ng hose. Yan. Ang aming mga supot ng plastic. Kaya pala namatay. Pag-revolusyon ng todo, yan Wag normal lang siya, idling under siya, pero pag revolusyon mo, namamatay, yan Ito laman ng hose. Magaling na driver. O kaya penante. Yan. Nabigyan nila trouble yung mga mekaniko. Mga malulupit mag-isip. Ayan mga kadods, ayan. Ito, papaganahin na naman natin to. Troubleshoot naman natin to. Hard starting. 10-wheeler, 10PC. Ayan, 10-wheeler. 10PC1. Ayan 10PD1 pala, 10PD1. Ayan 10PD1. Ayan. Ayan, isuso. Ayan mga kadods, i-update na lang natin ulit mamaya kadods.